Health. Kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Yan, Huwebes na naman. Tabi, hatod sa Indo kan PhilHealth Regional Office Number 5. Siyempre, kan DCGB man. Ang usapang PhilHealth, 30 minutes tayo, quickie. 30 minutos na mainit, naglalagablab na usapan. Mga beneficious po kan PhilHealth. Ay, Madam Larry and Madam G, good morning sa inyong dalawa. Yan, Hi, Sir Pio. Good morning po sa inyo. Ang ganda na naman ng aura ni Sir ngayon. magandang morning din po sa ating mga taga-subaybay at listeners. Welcome po to another episode of Usapang PhilHealth sa DCGB. Kasama po ang gapong-gapong si Sir Pio. Kasama ko din po para sa ngayong umaga si Miss Gigi Inaron ng Public Affairs Unit. Yes po. Good morning, Sir Pia. Good morning, Ma'am Larry. And of course, good morning sa ating mga listeners. Tutok po kayo sa aming programa ngayong umaga. yan. Ano yung sinabi mo, Ma'am Larry? Gapong-gapong, Sir. Langya ka, murahin kita dyan. Loloko mo ko lagi pag Huwebes eh. Huwebes lagi mo. Nakamas ka pa niyan, Sir. Gapong-gapong ba? Pinanggal niyo yung mask mo yan. Huwebes, ngayon, Petsa 4, yung mga listeners natin, pwede sila mag-text, kung may mga katanungan sa PhilHealth. Alam mo, maganda pag-usapan natin ngayon kasi itong dalawang kausap ko ngayon, bihasa sila nito. Pero sa pagiging mga opisyal nila ng PhilHealth, sila ay may mga korporasyon. Ayan. Conglomerate, sila ay mga employer. Hinasabi ka. Makinig kayo, ha? Kagaya nito ni Miss Gigi, meron siyang, ano ba yon? May kumpanya siya ng sabon. Si Ma'am Larry naman, may kumpanya siya ng kuwan. Ano ba sa'yo? Kumpanya siya ng tinapay. Yeah. Ibig sabihin kasi ganito, pag-usapan natin, iba may mga korporasyon sa atin dito, mga kung ano-anong trabaho, lalo na sa private sector. Ang dami na mga employer at saka mga employee. Ibig sabihin yung mga trabahador at saka yung mga may-ari ng kumpanya, mga negosyo gano'n na may mga empleyado, may mga trabahante sila na dapat malaman yung mga obligasyones po ng mga employer insofar as yung PhilHealth is concerned. Kasi madami sa statistics natin, ayon sa PhilHealth, 16.7 million o 32% na mga miyembro ng PhilHealth ay employed, yung mga nasa pribadong sektor. So pag-usapan natin ito ngayon, Ma'am Larry. May mga responsibilidad ba? Kagaya mo, Ma'am Larry, Ma'am Gigi, ikaw meron kang 2,500 na employee, si Ma'am Larry. Si Ma'am Gigi naman, less than 3,000 din. Ako sinasabi. Paano may para wag sila magwelga? Benefits. Paano? Anong responsibilidad ng mga employer sa kanilang mga employee insofar as yung PhilHealth is concerned? Go ahead po. Yes, ayan sir. Tama po yung sinabi mo sir. Ang mga employers po natin, they are valued partners po ng PhilHealth para masigurado po ng ating mga miyembro na makakapag-avail sila ng benefits kapag sila po ay nangangailangan na lahat ng employers sir, by law, government man po or private sector, ay kailangan po magpa-register sa PhilHealth para makapagbigay sila ng social health insurance coverage sa kanilang mga empleyado. Bilang employer po, meron silang mga duties and responsibilities para masiguro po na makakagamit ng benepisyo ang ating mga members under the employed sector. So, ano po ba itong mga responsibilities na ito? Unang-una, sir, yung pinaka-basic na dapat meron ng ating mga employers is i-enroll po ang kanilang kumpanya sa PhilHealth at kumuha ng PhilHealth Employer Number or mas kilala po siya sa tawag na PEN. Kapag tayo po ay nakakuha na ng PEN, kailangan po natin na magparehistro sa PhilHealth through the PhilHealth Electronic Premium Remittance System or yung EPRS para
po makatiyak tayo na mabilis at maginhawang maririmit ang ating mga premium contributions sa ating mga empleyado sa PhilHealth. Kaya ito pong online service na ito ay parang maaari matagpuan sa www.philhealth.gov.ph sa aming official website. And ang pangatlo po natin na step na dapat gawin is mag-nominate or mag-select po tayo ng tinatawag natin na PhilHealth Employer Engagement Representative or peer na siya po ang magsisilbi na official point person or account officer relating sa mga transactions ng PhilHealth. Ang pang-apat po, at always po natin natiyakin, is that meron po dapat na updated na PhilHealth records ang ating kumpanya. I-rehistro po natin ang ating mga empleyado sa PhilHealth para mabigyan po sila ng PhilHealth Identification Number or yung mas popular sa tawag na PIN. Ang mga bagong empleyado po, sir, ay dapat na nakatala sa PhilHealth sa loob ng 30 days mula sa kanyang first day of official work or service. Then, ipapaalam po natin sa PhilHealth ang separation ng ating empleyado sa loob ng 30 days. For example po, may mga employees tayo na nag-resign na or nag-retire na, dapat po ay magre-report pa tayo sa PhilHealth using po the employer's remittance report. Then, lastly po, kaagad ipaalam sa PhilHealth ang anumang pagbabago sa data ng ating company. Tulad po kung may changes sa ating address, sa pangalan po ng ating negosyo, or kung sakali pong meron tayong temporary or permanent na cease-in operation sa ating negosyo. Para po hindi matag siya sa aming system at hindi po kayo ma-charge ng mga karampatang mga penalties at interest involved kapag nakakonskip kayo ng mga months of contribution. Ay, opo. So, I was listening intently, Ma'am Larry. Nasa balikat ng employer yung bulk ng responsibility sa pag-enroll ng kanilang employee. Ano, Ma'am Larry, sa PhilHealth? Ano? That's correct po, sir. Okay. So, pagdating naman po sa mga premiums, ito, yung premiums by premiums, we mean yung contribution to Ma'am Larry o Ma'am G, ano ang Yes, responsibilidad po ng sa mga remittances, contributions, premiums, contribution, remittances. Ano yung responsibilidad naman ng mga employers, may-ari sa Yes. management? Ano po? So pagdating po sa premium contributions and remittances, una at pinaka-importante po ay kailangan ibawas ang monthly contribution ng ating mga members sa sweldo ng mga empleyado based po sa scheduled premium contribution chart natin. Ano po? So for year 2021, meron po tayong 3% ng kanilang salary per month. So responsibility po yan ng employer. So para po sa ating mga employed na mga members na nakikinig, dapat po i-employer ninyo ang nagre-remit nitong mga PhilHealth contributions ninyo. Ano po? Ang kagandahan po kung kayo ang employed, the contribution ng member dapat kasama ang tinatawag nating employer's counterpart premium sa pamamagitan ng EPRS na na-mention nga ni Ma'am Larry kanina, yung electronic premium remittance system natin. And then, isusunod po natin ito according sa schedule ng pagbabayad. Hindi naman po kasi pwede, Sir Pio, na sabay-sabay ang ating mga employers na magbayad. Ano po? Meron po tayong schedule para dyan. Para sa mga employers po natin na yung PhilHealth Employer Number ay nag-e-end from 0 to 4. Ang deadline po nila is from the 11th to 15th ng susunod na buwan. And then, kapag nag-end naman sa 5 to 9, ang kanilang PhilHealth Employer Number, 16th to 20th day of the following month po ang deadline nila ng remittance. So automatic po pagkatapos na ng buwan, sa susunod na buwan dapat po i-remit na. At napaka-importante po, hindi lang po yung remittance ang kailangan gawin ng ating employer. Hindi lang po yung pagpasa ng ating mga contribution. Dapat report din po nila yan, Sir Pio. May mga pagkakataon kasi na nag-remit, nagbigay tayo ng pera sa PhilHealth, pero hindi alam ng PhilHealth kung sino-sino ba itong mga empleyado na ibinayad ng employer. So, napaka-importante po, lagi yan na duo, kumbaga, reporting and remittance. Dapat magkas ng yan palagi.
Ang lahat ng employers po ay required na gumamit ng tinatawag natin EPRS or Electronic Premium Remittance System. Ito po ay isang online application kung saan doon pwede magbayad ng mga premium ang ating mga employers, submit na kanilang mga remittance report, at iba pa. So ito po ay web-based so pwede po itong gawin online para mabigyan ng access ng information ang ating mga employers sa pamamagitan po ng mga peers. So yung mga peers natin or yung PhilHealth Employers Engagement Representatives, sila po yung may access dun sa EPRS natin. Importante din po, responsibilidad din ng ating mga employers na ayusin kung meron po silang mga arrears sa mga premium remittances. Kung may na-miss po, for example, medyo na-busy si Sir Pio sa kanyang kumpanya, hindi nakapag-remit. So kung may mga na-miss po tayo, pag-ulin po natin. Bayaran po natin. Mag nating pabayaan na lumobo ba ito. And of course, obserbahan din po natin at sundin ang lahat ng mga circulars, mga guidelines ng PhilHealth tungkol sa contribution at remittance. Dahil po kapag tayo ay magyabag nito, under the implementing rules and regulation ng ating mga laws on the National Health Insurance Program, maaari po na managot ang isang employer. So, sunod na lang po tayo. Hindi lang para makaiwas sa mga penalty, pero kundi para din sa kabutihan ng ating mga empleyado. Yan. Saka sir, natin sir, yung 3% na yan, sir, mas mention ni Gigi, 3% of the basic salary po yan para dun sa ating mga employees na nakikinig ngayong umaga. So, for example, 10,000 ni Gigi, yung baseline natin is 300 pesos. Ibig sabihin po, 150 pesos ang ikakaltas sa ating employee at 150 pesos naman po yung share ng ating mga employers. Yan, opo. So halimbawa ay si Ma'am Gigi nagpapasweldo ng empleyado niya, mataas, siyempre lumalago ang kanyang kumpanya. 30,000 lahat. Doon magbe-base computation. Alam mo, meron ba pangyari na pagdating sa ospital, may na-ospital, may nanganak, pagdating dun sa magbabayad na po kami. Wala naman na niya kontribusyon, pero meron palang kontribusyon. Hindi lang naayos-ayos. So, it's responsibilidad po yan ng employer, na maayos yung record. Correct. Yes, sir. Okay, sige. Now, pagdating naman po, halimbawa, ano ang responsibilidad naman ng employer kung gusto nang gamitin ng employee ang kanyang benefits sa PhilHealth po? Yan, based po dun sa na-mention ni Gigi, ang number one na responsibility po talaga ng ating mga employers when it comes to availment is to ensure po na updated ang mga empleyado po natin yung sa kanilang contribution, yung kanilang remittance. Dapat po ay monthly merong magre-reflect under their names. Kasi kung wala yun, sir, hindi din talaga sila makakapag-avail ng PhilHealth benefits. Magkakaroon tayo ng mga complications pagdating po sa end ng ating mga healthcare providers kung saan nag-add po ito ng stress sa ating mga members. So, yun po yung iniiwasan na sana natin. So, ang pinaka-priority po talaga na end result, sir, kung bakit natin ginagawa yung updated po ang ating mga members is para siguraduhin po na lahat po ng members natin ay makakapag-avail po ng kinakailangan ng benefits. Pero ano po talaga ang mga specifics? Number one po, responsibility ng employer na panatilihin na updated ang mga employees sa pagbabago sa patakaran sa PhilHealth. Most of the time po kasi, lalo ngayon sa panahon ng COVID, sir, madami tayong hindi na nare-reach na mga member. Mabuting sir, yung mga nakikinig dito sa ating radio program ay na-update sila. Pero on daily basis po, itong ating mga employees, yung ating nag-work sa government and private sector, ay hindi nila kadalasang naririnig ang PhilHealth na nagpo-talk po about PhilHealth. So, we are already conducting seminars po para dun sa ating mga peers through our collection section and our release to empower po itong mga peers natin para sila po mismo ay makapag-provide ng information sa kanilang mga employees. Then, dapat din po na pagdating sa availment ng mga benefits na kailangan pong wasto ang kanyang pag-fill up ng kanyang PhilHealth Claim Form 1 o ating kanyang claim signature form at ang iba pang mga kinakailangan para maka-avail ng benepisyo ang ating mga empleyado. Doon po kasi kapag tayo nag-a-avail,
kailangan po i-certify natin kung may portion po doon sa ating claim form 1 kung saan nagsa-certify po ang ating empleyado. And of course po, ang isa pa pong responsibility natin is humingi ng paglilinaw sa anumang opisina ng PhilHealth kung meron po tayong mga katanungan tungkol sa pag-avail ng benefits. Yan, no. Halimbawa, may isa empleyado, mag-apply ng benefits. Tapos na-discover niya, ano pala hulog? Wala naman, di naman, despite na sabi, kinakaltasan ako, wala naman hulog. Paano ba yan? Paano ang mangyayari? Anong tawag natin dito, Gigi? Ang tawag natin dito, sir, ay unwarranted claims. Yes po. So, sabi nga naman Larry, unwarranted claims po ang tawag doon. Earlier, sabi ni Ma'am Larry, na kailangan para makapag-avail ang isang employed member na kanyang benefits, kailangan pirmado ng head of office or authorized representative ang tinatawag nating claim form 1 or claim signature form. Pirma lang ng pirma. Hindi nila alam kung anong pinipirmahan nila. Pag ang employer po ay nagpirma sa claim form 1 or claim signature form, ito po ay ibig sabihin na sila ay sinecertify nila na yung empleyadong mag-avail ng benepisyo ay may tamang hulog. At na-remit at na-report ang contribution na iyon. Ang nangyayari po kasi, Sir Pio, may mga employer tayo na pipirma lang, pero hindi naman pala na-remit or na-report ang contribution. Kaya yung empleyado, dahil pirmado yung claim form 1, nakapag-claim ng benepisyo, pero nalaman later na wala naman palang contribution. Yeah. Ang tawag natin doon ay unwarranted claims. Ang unwarranted claims ay mga claim na nabayaran ng PhilHealth para sa mga employed members ng mga mga kwalipikadong dependents nila, pero wala pong mga hulog o contribution or ng remittance o na sinabmit ang employer. So sa PhilHealth Circular 2020-0015 po, nakasaad po doon yung mga karampatang parusa para sa mga employers na mayroong unwarranted claims. Sakto po ng circular na yun, ang lahat ng employers na walang hulog or contribution isinubmit na listahan, pero may claim mula sa mga ospital ang kanilang empleyado or dependent bago po nagkabisa ang Universal Healthcare Act or bago mag-ika-22nd ng November 2019. So, napaka-importante po na yung contribution natin, yung remittance ng mga employer natin ay ipapasa natin para hindi tayo magka-problema tulad nitong unwarranted claims. No, so, ano yung legal basis ng circular na ito po? Yan. Para po dun sa mga nakapagbasa or inform po about revised implementing rules and regulations ng the Republic Act number 7875, also known po ito as the National Health Insurance Act of 2013, bukod po sa binabayarang premium or contribution, dapat po magsumiti rin ng mga remittance list or listahan ng mga pinagbayarang empleyado ang ating mga employers. So ito yung basehan natin, sir, sa circular na ginawa ng PhilHealth. Bukod po dito, sila din sa Section 18 na hindi po pagbayad, pag-remit or paghulog ng employer ng tamang contribution, ngayon din ang pag-submit ng kulang remittance list ay dahilan upang ang employer natin po ay managot sa pamamagitan ng pagbayad ng halagang na avail ng empleyadong miyembro or dependent ito mula sa pagka-hospital. So ito, sir, yung effect ng unwarranted claims. Kapag yung ating mga employees po ay naka-avail by in reference po dun sa pag-certify natin, kasi kapag nag-certify po tayo, being partners ng PhilHealth, ang assumption po ng ating hospital is updated po ang ating remittance and contribution para sa ating mga employees. So, halimbawa, sir, si employee ay nakapag-avail. Tapos, at the end of the day, na found out po natin na unwarranted po yung kanyang claim, ang mangyayari po ay yung amount na na-avail ng employee ay babayaran po yun ng employer. So, yun po yung reason kung bakit natin to ina-update sa ating mga employers para mabawasan din po yung kanilang chances na magkaroon po ng ganitong mga situations. Yan, oo. So, babayaran pala yun na employer, buo. Ano yung sentensya sa sa maglabag nito? Ano sentensya sa employer na maglabag nito? Yes po. So, PhilHealth magpapadala ng sulat or billing statement sa employer upang ipaalam kung magkano yung unwarranted claims na nabayaran ng PhilHealth na siya dapat i-reimburse
or i-refund ng employer sa PhilHealth. So imagine, kung yung member ay nakapag-avail ng, for example, Sir Tio, Z-benefit package Oho. na 100,000 pesos or 600,000 Mababayad pesos. ka. Yes, exactly, Sir Tio. So, imagine, kesa yung magbabayad ka lang ng kalahating 150 pesos na kalahati ng 300 ng member, di ba? Oo. Oo. So, kapag ang nasabing employer ay hindi ko bayad o tumambing magbayad, maaari siyang makasuhan or idemanda ng PhilHealth alinsunod sa mga provisions ng ating mga law. So kasama po dyan yung RA 7875 na inamend ng 10606 and of course, ang UHC Law, RA 11223. Yan, dagdag po din Gigi, by virtue of the HC law po, maliban dun sa meron din tayong mga penalties sir para dun sa hindi nag-remit ng tamang amount, hindi po sa atin nagsasubmit ng mga reports, meron pong 50,000 na penalty para dun sa bawat employee po ito. So, advance notice din ito sa ating mga employers para mabigyan po sila ng enough warning na sumunod po sa mga patakaran ng PhilHealth. Yan, opo. Kailan at how could we identify yung matutukoy natin na yung isang claim is unwarranted? Okay po. Sa mga situations po na ganito, sir, maaari natin ma-identify na yung ating claim po ay unwarranted. Una po, yung employer ay nakabayad naman po sa tamang oras. Baga po yung na-mention ni Gigi na deadlines kanina, nakapag-limit naman po siya on time. Pero wala po siyang listahan na na-submit sa amin. Ibig sabihin po, may remittance pero walang report. Bago pa man po ma-hospital yung empleyadong member or dependent, pag di po ito maging unwarranted claims. Pangalawa po, ang employer ay nakabayad sa tamang oras, ngunit ang listahan niya po, yung kanyang RF1 ay nasubmit po habang nasa hospital or nakakonfine po o pagkatapos makalabas sa hospital ang empleyado or dependents nito. Ibig sabihin po, nag-certify siya sa isang month na merong contribution pero sa database po natin, wala pa namang nag-reflect. Sa database ng PhilHealth, wala pa naman po nag-reflect due to timing difference lang po. Then ang pangatlo po, ang employer ay nagbayad o nag-submit na ng listahan nalagpas po dun sa tinakda natin na deadline habang nasa hospital na nakakonfine po ang ating mga empleyado. Ang pang-apat po, ang employer ay nagbayad po doon ng lagpas sa deadline bago pa man po ma-hospital ang empleyado or member or dependents at wala po tayong na-submit na listahan. Ang panglima po, walang binayaran na premium ng ating employer. Pero may na-submit po sa amin sir na listahan. Siguro po ito ay lang siya, nakalimutan lang siguro ng kanilang peers na mag-remit, pero pagdating doon sa listahan, nakapag-submit po sa amin. Then, meron din po tayong mga instances na wala pong binayaran na premium ang employer, pero may listahan po na isubmit bago pa man po ma-hospital yung ating mga empleyado or members. At ang pinakahuli po, walang binayaran na premium ang employer at wala din pong listahan na na-submit bago pa man po ma-hospital ang ating member. So, again po, ulitin ko yung logic na sinabi ni Gigi, buo po ang remittance at saka ang report. Dapat po ay parating dalawa po ang ipa-function ng ating mga employers every month to make sure po and ensure na ang ating mga employees po ay flawless yung kanyang availment of benefits. At may sentensya sila, sinasabi ko sa inyo. Ay, mensahe niyong dalawa sa publiko. Contestant number 1, Gigi Naron. Okay, go ahead. So alam natin na napapakinggan natin lahat ngayon ang duties and responsibilities ng employer. Sa mga nakikinig ng empleyado, ngayong alam na natin kung ano-ano ang mga obligasyon ng ating mga employers, huwag po tayo mag-hesitate. Alamin kung nagawa po nila ang kanilang mga obligation pagdating sa PhilHealth. Maaaring po natin i-check ang ating contribution history sa pamamagitan ng PhilHealth portal. Bisitahin lang po ang aming website www.philhealth.gov.ph. Pero paalala din po sa mga employees na kikinig. Ano po, kung meron naman na discrepancy, huwag agad tayo maghusga.
i-clarify muna po natin kasi baka nagka-problema lang sa remittance or sa reporting. Kasi nangyayari po talaga yan, Sir Pio, na ang laki ng remit sa PhilHealth pero hindi nakapagbigay ng lista. Ibinayad naman po yung mga contribution ninyo. Siguro nakaligdaan lang yung pag-reporting. Pero again, para sa mga employers, dapat po sabay-sabay yung dalawa, remitting and reporting. Yan, Yeah. sa employees, siguraduhin din natin, sir, may binawas sa atin. Ayun din po talaga ang nirimit sa PhilHealth. Sabi nga po ni Gigi, kapag meron tayong PhilHealth portal, iwawan po doon, i-compare na lang natin doon sa ating payslip. Okay po? So, paalala din po para sa ating mga employers, whether po government or private sector, gawin po natin ang ating duties and responsibilities. Kayo po ay ang aming mga valued partners at malaking-malaki po ang inyong role na ginagampanan para sa implementation natin ng National Health Insurance Program at ng Universal Healthcare. Maraming salamat sa pagkikipagtulungan sa PhilHealth para po maabot ang ating layunin na financial risk protection para sa lahat ng mga Pilipino. Okay, so yan po ang ating usapan with our contestant number 2 from Legazpi City, Philippines. Vital statistics, 36, 24, 38. Paano mo nawalaan, sir? Miss Lery Ilagan. Ay, salamat sa inyong dalawa. Bye-bye till next Tuesday. Usapang PhilHealth. Salamat po, asinamang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna